Narito ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita! Magandang tanghali Pilipinas, ngayon ay Martes, Setyembre 17, 2019. Ito ang Agila Balita. Sabayin din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCEC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angela Palmones. Sa una ng mga balita, dalawang low pressure area binabantayan ng DOST Pag-asa sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Antas ng tubig sa Angat Dam umakyat na sa 188-meter level. Malacanang ipinapaubaya na sa Department of Health at Department of Agriculture ang pagtugon sa African Swine Fever outbreak. Mga convict na napalaya dahil sa Good Conduct Time Allowance Law, may 3 araw na lamang para sumuko. Sa balitang pulis, mahigit 200 milyong pisong halaga ng shabu na sapat sa isang condo unit sa Pasig City. Sa balitang abroad, pag-uusap ng Amerika at North Korea posibleng magpatuloy sa mga susunod na linggo. Sa detalye ng mga balita, dalawang low pressure area o LPA ang binabantayan nga ng DOST Pag-asa sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, ang unang LPA ay nasa layong 130 kilometro, kanluran-timog-kanluran ng Ima, Zambales. Tumutulong ang nasabing sama ng panahon sa paghatak sa southwest monsoon o habagat na nagdadala ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Ang isa namang LPA ay nasa layong 715 kilometro silangan ng Basco Bataan, Kulog at Pagkidlat. Sa Mindanao, magiging maalinsangan ang panahon na may posibilidad lamang ng mga pagulan dulot naman ng isolated thunderstorms. Umabot na sa mahigit 12 milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura na iniwan ng bagyong Marilyn. Sa Department of Agriculture Bulletin No. 4, nakasaad na umabot ng 12.12 million pesos ang napinsalang agricultural products dahil sa bagyo. Batay ito sa datos hanggang kahapon, September 16. Nasa 282 hectares naman ang taniman ng palay ang nasira din ng bagyo. Umabot naman sa 704 metric tons na ng iba't ibang mga produktong agrikultura ang napinsala. Sa tala pa rin ng ahensya, sa Central Luzon, kabilang ang Tarlac, Zambales at Pampanga sa matinding tinamaan ng bagyong Marilyn. Patuloy na i-monitor ng DA ang pinsala ng sama ng panahon. Tiniyak ng Kamara na kaagad mapagtitibay ngayong 18 Congress ang panukala tungkol sa paglikha ng Department of Disaster Resilience na tanging ahensyang tutugon sa disaster response ng bansa. Ayon kay House Majority Leader Martin Romualdez, Chairman ng Committee on Rules, mas magiging epektibo ang disaster risk reduction and management ng pamahalaan. Mababawasan din na niyang epekto o pagkasira sa mga lugar na tatamaan ng kalamidad. Gayon din ang pagtuturo na maging disaster resilient ang mga lokal na komunidad sa parehong natural disaster at climate change. Ayon kay Romualdez, kung magkakaroon ng ahensya para lamang sa disaster, tinitiyak nito mas synchronize at close coordination ang lahat ng mga lugar sa bansa kung saan hindi maantala ang anumang tulong na kakailanganin ng isang lugar na winasak ng kalamidad. Umabot na sa 188-meter level ang antas ng tubig sa Angat Dam. Sa nakalipas na 24 oras, nadagdagan pa ang water level sa dam. Sa datos ng Pag-asa Hydrology, hanggang kaninang alas 6 ng umaga, nasa 188.57 meters na ang antas ng tubig sa Angat Dam. Bahagya namang nabawasan ng tubig sa Ipod Dam na ngayon ay nasa 101.05 meters. Nabawasan din ang water level ng Ambuklao, San Roque at Caliraya Dams. Habang nadagdagan naman ang water level sa Lamesa Dam na ngayon ay nasa 77.95 meters. Nadagdagan din ang Binga, Pantabangan at Magat Dams. Epektibo na ngayong araw ang malakihang dagdag presyo sa ilang mga produktong petrolyo. Simula kaninang alas 6 ng umaga, ang big time oil price increase ng iba't ibang kumpanya ng langis. Nasa 1.35 ang dagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina, 85 centimos naman sa kada litro ng diesel at piso sa kada litro ng kerosene. Ang dagdag sa presyo ay pinatupad ng PTT Philippines, Phoenix, Total at Petron, ganyan din ang Shell at Sea Oil.
Ang oil increase ay bunsod ng pagtaas ng presyo sa international market dahil sa umiigting na trade war sa pagitan ng US at China. Naghahanap na ang Department of Energy ng kapalit na supplier sakaling magkaroon ng malaking epekto sa bansa ang pagkasunog ng mga planta ng langis sa Saudi Arabia. Ayon kay Attorney Rino Abad, Direktor ng DOE Oil Industry Management Bureau, maaaring pagkunan din ng Pilipinas ng langis ang Russia at Amerika. Sinabi ni Abad na posible ring makapag-angkat ng dagdag na supply ng langis ang bansa sa iba pang mga bansa sa Middle East gaya ng Kuwait, United Arab Emirates at Oman. Una nang inatake ng mga rebelde mula sa Iran ang dalawang oil facilities sa Saudi Arabia. Nabawasan naman ang bilang ng unloading incident sa Metro Rail Transit 3 ngayong 2019 kumpara noong nakarang taon. Ayon sa MRT3, mula January 1 hanggang September 12 ngayong taon, umabot lamang sa 18 ang unloading incidents kumpara sa 480 sa kaparehong panahon noong 2016. Ang anunsyong ito ng train line ukol sa unloading incidents ay sa gitna ng isinasagawang malawakang rehabilitasyon na nagsimula noong Mayo. Iginit ng MR3 management na hindi sila nagde-deploy ng tren na depektibo o sira at ang mahalaga sa kaligtasan ng mga pasahero. Isang panukang ng batas naman ang sinusulong sa Senado na naglalayong protektahan ang mga motorista laban sa mataas at di makatarungang parking fees ng mga establishmento. Layon ng Senate Bill 745 o Parking Fee Regulations Act na magkaroon ng standard sa parking fee sa lahat ng mga establishmento. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian, may agda ng panukala na sa 40 pesos ang singil sa unang 8 oras at dagdag na 10 piso naman sa mga succeeding hours. Kapag naman nagpark ang customer at nagbayad ng 1,000 sa establishmento, malilibre na ang unang 8 oras nito. Dagdag pa ng senador, dapat magkaroon din ng pananagutan ang mga establishmento sakaling may mawala o manakawan ng sasakyan na nagbayad para magpark sa kanilang lugar. Limitado lamang sa ilang lugar sa Rizal at Bulacan ang African Swine Fever outbreak. Ayon kay Agriculture Spokesperson Noel Reyes, ito ay base sa nagpapatuloy na mga examination. Kabilang sa mga lugar na may African Swine Fever outbreak ay ang mga bayan ng Rodriguez at Antipolo City sa Rizal at bayan ng Giginto sa Bulacan. Sa Rodriguez, Rizal, apektado ng ASF ang mga baboy mula sa barangay Mascap, San Jose, Bacabud, San Isidro, Jeronimo at San Rafael. Sa Antipolo City naman ang barangay Kupang, samantalang ang barangay Pretil ang sa bayan ng Giginto sa Bulacan. Gayunman, nilinaw ng opisyal na patuloy pa rin ang kanilang monitoring sa iba't ibang mga lugar, lalo pat kapag may natatanggap silang ulat kaugnay ng pagkamatay ng ilang baboy. Pagtugon sa African Swine Fever outbreak, ipinapaubay ng Malacanang sa Department of Agriculture at Department of Health. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Saminta. Hala na ang kinaukulang ahensya ng pamahalaan para tugunan ang African Swine Fever outbreak sa ilang lalawigan. Sinabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na hindi na kailangang maglabas pa ng direktiba ang Malacanang para harapin ang African Swine Fever outbreak sa mga lalawigan ng Rizal at Bulacan. Ayon kay Panelo, alam ni na Agriculture Secretary William Dar at Health Secretary Francisco Duque III ang mga hakbang na dapat gawin upang makontrol ang pagkalat ng nakamamatay na sakit sa mga baboy. Ginawa ng Malacanang ang pahayag matapos kumpirmahin ng Bureau of Animal Industry na nagkaroon na ng African Swine Fever outbreak sa ilang lugar sa mga lalawigan ng Rizal at Bulacan. Vic Samintak, Eagle News, AM1 with 25. Hinimok naman ni Senador Christopher Bongo ang Department of Agriculture na maglagay ng help desk para sa hog raisers na apektado ng African Swine Fever. Ito ay para mabilis na mabigyan ng tulong ang mga hog raisers sakaling magkaroon ng problema sa kanilang mga alagang baboy. Kasunod dito ng pagkamatay ng mga baboy na tinamaan ng African Swine Fever sa ilang lugar. Sinabi ng senador na kailangang may malinaw na protocol hinggil dito at hindi basta-basta itatapon sa mga ilog ang mga namamatay na baboy para hindi na kumalat pang sakit. Bagamat wala umanong direktang epekto ang African Swine Fever sa tao, kailangang may malinaw na hakbang ang DA para hindi lumikha ng takot sa mga magbababoy na maaaring makaapekto sa kanilang kabuhayan. At kaugnay pa rin po ng issue ng African Swine Fever, kasama natin ngayon si Chairman Rosendo Son ng grupong
Samahan ng Industriya at Agrikultura. Chairman So, magandang tanghali po sa inyo. Good afternoon, Kangelo. Magandang Apo. hapon. May pinawagan kayo, ang sinasabi nyo hanggang ngayon, may mga dumarating pa ring imported na mga pork products? Yes, oo. Ang sana, Kangelo, yung mga pork product, no, inisip natin lahat pahinto na lang natin kasi at least itong African swine fever at mas madaling makontrol kung walang imported na papasok. Ito is makakatulong, no, dun sa yung sa mga area na hindi pa natamaan para at least makontrol yung pagpasok ng imported product. Kasi alam naman natin na Angelo is the only way na makapasok ito is through port or seaport or airport, no? Aha. So kung mahinto mo temporarily mahinto natin yung pagpasok nito, ayusin muna yung mga port of entry at ito makakatulong dito sa spread dito sa ating bansa. Regardless kung ang lugar na pinanggalingan ng pork product ay may ASF o wala. Kasi yung kagaya ng Germany, Basta lahatin na lang natin. May pumasok. May pumasok tapos ang laman is may galing sa Poland. So to be sure na lahat wala tayong problema, i-stop muna ito and ma-review yung importation para at least yung first border policy natin, yun ang importante. Kasi yung pag-angkat natin ngayon pumapasok, wala tayong checking sa first border, second border lang tayo, no? Yung custom, rini-receive yung mga kargamento, tapos bago dinadala dun sa second border, dun na lang natin sine-check dun sa consignee area. So ito is kung pumasok man ito, nakapasok na, no? So ang gusto natin yung quarantine first, yun ang ma-implement, pero ang problema yung BOC naman, walang area kung paano ma-check dun sa pier. So kailangan maayos muna yon kasi yun ang nasa batas. Dapat maayos muna yon before na continue ang pagpasok nito. So siguro yun ang first na gawin muna natin kung mas ma-assure na sa atin na pwede na yung first border bago tayo magpasok. Nagtataka naman ako, Chairman So, nasa batas na natin, hindi pa natin maipatupad. Yes, since noon hindi natin mapatupad. So ang ano kasi is DOF at saka custom ang dapat na magpatupad noon na gawin yung doon sa port ang inspection. So up to now wala pa, hindi pa na-implement yan. So dapat etong nangyayari na case ng ASF, dapat ito maayos muna before na papasok dito sa ating bansa. Sino ang dapat kumalampag sa DOF? Department of Agriculture o pwede kayong manawagan na ng direkta na ipatupad na ang itinatadhana ng batas? Angelo, matagal na kami nananawagan kasi ang problema is walang nangyayari. So ngayon ang ano natin is temporary, i-ban muna yung importation. Siguro wag mag-issue ng sanitary phytosanitary certificate muna ang PA upon hindi maayos itong problema natin. Pero Chairman So, kahit na sabihin natin dapat first border, kung wala ngang pasilidad ang Bureau of Customs at ayaw naman mag-invest ng Bureau of Finance tungkol dyan, abay, teka muna. So wag muna tayo magpasok. Kasi yung problema hindi yung sa atin. Ang problema is yung hindi nila sinusunod yung batas. Yun nga teka muna ha. Anyway, erase natin siguro ito sa ating mga mambabatas dahil kasama ito sa oversight function ng Kongreso. Nagpasa sila ng batas, hindi naman yung pinatutupad at ngayon nagiging dahilan kung bakit tayo may ganitong matinding problema. Yes, and ito is 94% ng atin na produce dito is
local consumption natin kinukuha, no? And kung itong sakit na ito makapasok, maraming industriya ang apektado, kagaya ng corn industry. Almost 60% ng produce ng corn is binibili ng hog raiser yan para sa feed production, no? This is around 68 bilyones plus yung napag-uusapan sa rice tariffication, yung tarak na 15 pesos. So ito is i-compute natin doon sa yearly basis na binibili, almost 30 plus billion ito na binibili ng mga hog raiser para sa feeds, no? So ang tendency niyan, hindi bibili ang mga hog raiser ng mataas na tarak, babagsak yung presyo ng palay, no? So chain reaction yan, hindi lang sa corn industry, hindi sa rice industry, pati yung Copra mill. Coconut, Oo. copra, di ba? Copra and yung sugarcane, yung molasses. Ito is lahat ginagamit yan ingredient para dun sa feeds na for hog. So ito kung i-total natin lahat is 416 billion industry. No? Wow, hindi pala 260 ang pinag-uusapan, ha? 400? 416 kasi yung 268 yung sa port lang yun, di ba? Okay. Yung sa production. Kung i-total mo yung rice na binibili ng yung mga D1 na binibili ng hog raiser, yung corn na binibili ng hog raiser para sa feeds, and sa copra and yung sa copra and molasses, ito is ang total is 416 billion ang industry na apektado. Oo. Teka pala, Chairman So, may mga rekomendasyon din sa Department of Agriculture na wag lang ordinaryong violation ng Animal Welfare Act at saka yung paglabag sa anti-dumping law ang ipataw dito sa mga irresponsableng nagdadump o nagtatapon ng kanilang patay na baboy sa ilog. Dapat siguro economic sabotage na ang ipile sa kanila. Yes, oo. At nanawagan din tayo doon sa mga gumagawa niyan. Hindi ito nakakabuti, no? Doon sa nag-aalaga ng mga backyard raiser. And ito hindi rin nakakabuti doon sa environment, no? Yung mga lalo na doon sa area ng Marikina na dati nakakakuha sila ng fishing. Makakuha sila ng isda. Ngayon wala. So hindi ito nakakatulong. Dapat talaga kung may mahuling nagtatapon sa mga ilog, mahuli mga ito para magawa ng paraan na magpataw ng penalty sa kanila. Opo. Magkano na ang farm gate price ng baboy ngayon dito sa Luzon? So far, nasa 118 to 122 ang mga big racer, yung backyard nasa 113 to 117. Naku, napakaswerte pala natin. Samantalang sa Mindanao, 80 na lang. 80 pesos per kilo na lang ang farm gate. Sa Mindanao ho, yung farm gate nasa 100 yung mga big farm, nasa 90 yung mga backyard racer. Oo. Ano ito? Dahil sa takot, wala masyadong namimili or dahil talagang marami lang supply? Sa ngayon kasi Angelo, itong month na ito, dahil hindi pa umaani yung mga magsasaka, ang tingin kasi natin mga November, December talaga ang peak ng market ng hog and chicken, no? Sa ngayon ang malakas talaga is yung egg, yung itlog. Kasi protein, murang protein ang hinahanap ng tao. So, ang itlog, kung mapansin natin, tumaas yung presyo ng itlog. No? Pero yung pork and chicken talagang bumababa yan itong buwan na ito. So, mga October, November, papalo na ito, makakabawi na? Mga November. Kasi yung time ng harvest between third week of September, ngayon, up to October, first week of November. Anyway, sige, i-raise natin itong issue na ito tungkol sa first border policy natin, Chairman. So, in the meantime, maraming salamat po, ha?
Thank you, Ka-Angelo. Magandang tanghali. Si Chairman Rosendo So ng Grupong Sinag at ulitin lamang ho natin para po sa ating mga kababayan, ligtas kainin ang baboy na pinoproduce po sa Pilipinas. Ang African Swine Fever ay mapanganib lamang po sa mga baboy pero hindi po sa tao. Nagbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Aiki. Ako po si Apple Chew at araw-araw tayong magkasama sa Letters and Music. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Agila Balita. Bentahan ng lechon sa Laloma sa Quezon City, normal pa rin sa kabila ng African Swine Fever outbreak sa ilang lugar ng Luzon. Detalye mula kay Eagle News reporter Mar Gabriel. Hindi apektado ng usapin kaugnay ng African Swine Fever ang bentahan ng lechon sa Laloma sa Quezon City. Ayon sa ilang nagtitinda ng lechon, normal pa rin ang kanilang benta sa ngayon na inaasahang lalakas pa habang papalapit ang buwan ng Disyembre. Katunayan, isa sa pinakamalaking tindahan ng lechon sa Laloma, aabot daw sa 30 hanggang 40 piraso ng lechon ang naibebenta nila kada araw. Sa kabila ito ng pagdideklara ng outbreak ng African Swine Fever sa Luzon. Kasama dito ang bayan ng Giginto sa Bulacan, Barangay Kupang sa Antipolo at ang Barangay San Jose, Macabud, San Isidro, San Rafael, Barangay Mascap sa Rodriguez, Rizal. Git ng isa sa mga lechonan, wala sa mga lugar na may outbreak ang pinagmulan ng kanilang mga produkto. Ang mga kinakatay daw nilang baboy ay mula pa sa Mindoro, Quezon at sa Tuguegarao City. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, IM1, E25. Pagbuo naman ng Department of OFW, pinamamadali ng liderato ng Kamara. Detalye mula kay Eagle News reporter Eden Santos. Napapanahon na umano ang pagtatatag ng Department of OFW. Itong nagkakaisang tinig ng mga kongresistang sponsor ng iba't ibang panukalang batas na nagtataguyod sa pagbuo ng Department of OFW. Kasamang iba pang stakeholders na dumalo sa joint hearing ng House Committee on Government Reorganization na pinamumunuan ni Congressman Marvin Marino at House Committee on Overseas Workers Affairs na pinamumunuan naman ni Congressman Raymond Mendoza. Layo ng mga panukalang batas na pagsamasamahin sa isang departamento ang lahat ng concern ng Filipino migrant workers ng bilang ay nasa mahigit 10 milyon na. Para sa ilang sponsor ng bills, timing ang pagkakaroon ng Department of OFW pang matutukan ng kapakanan at karapatan ng mga tinaguriang modern day heroes na nagiging biktima ng iba't ibang pag-abuso sa mga bansang pinagtatrabahuan. Maibigay sa kanilang nararapat na tulong at benepisyo, ito man ay pinansyal o legal. Naging emotional naman ang ilang dating OFW na nagnanais na maisabatas na ang Department of OFW dahil sa mga naging mapait na karanasan ng mga ito. Umaasa sila na sa pagbuo ng Department of OFW magiging maayos ang kanilang kalagayan at kabuhayan. Ikinatuwa naman ni dating AXA OFW Party Representative Aniceto John Bertis at dating PCO Assistant Secretary Mo Kauson na kapwa dating mga OFW ang pag-usad ng pagdinig sa Department of OFW. Pero hinikayat ni Bertis ang dalawang komite na magdesisyon sa pagpasa ng Department of OFW Bill batay sa interes at kapakanan ng mga OFW at kanilang pamilya. Para naman kay Uson, huwag lang mauwi sa pagdinig ang hakbang ng Kamara. Tiniyak naman ni House Speaker Alan Peter Cayetano na dumalo sa pagdinig na tatalima ang Kamara sa kautusan ni Pangulong Duterte. Kabilang ang Department of OFW sa urgent bill na binanggit sa State of the Nation Address o sona ng Pangulo, kaya naman ito'y sinama sa priority bills ng Kamara.
Pero dapat ni Cayetano na makipagtulungan din ang mga recruitment agencies. Kabilang sa mga ahensya na planong ilipat sa Department of OFW ay ang Philippine Overseas Employment Administration, Overseas Workers Welfare Administration, National Reintegration Center for OFWs at International Labor Affairs Bureau na nasa ilalim ng DOLE. Kasama rin ang Commission on Filipinos Overseas na nasa tanggapan ng Pangulo, gayon din ang Undersecretary for Migrant Workers Affairs na nasa Department of Foreign Affairs. Sinabi ni Cayetano sa komite na magkaroon ng sunset provision kung saan makalipas ang 10 taon ay magkakaroon ng assessment ukol sa batas. Pero sana ay magkaroon anya ng commitment ang mga relevant agencies kasama na ang NEDA sa pagpaplano para sa pagkakaroon ng maraming trabaho sa Pilipinas upang hindi na mga ibang bansa ang ating mga kababayan. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Gugulong na sa Kamara ang panukalang Salary Standardization Law 5. Naniniwala si House Ways and Means Committee Chair at Albay Representative Joey Salceda. Malaki matutulong ng nasabing panukala sakaling maisabatas. Inaasahan niyang sa loob ng 3 taon, tataas ng hanggang 15% ang tinatanggap na sweldo ng mga civil servant. Pangunahing makikinabang dito ay ang mga kawani ng gobyerno na may salary grades 1 hanggang 17. Kasabi nito, iginiit din ni Salceda na higit na dapat makinabang dito ay ang mga guro. Bago ganito ang isa sa pagtaas ng sahod sa mga guro, nurse at mga kanuni ng gobyerno ang nabanggit ng Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang nakaraang SONA. Lusot na sa Senate Committee on Finance ang halos 700 milyong piso na budget ng Office of the Vice President. Halos 30 minuto lamang ang tinagal na pagdinig ng Senado kung saan ipresenta mismo ni Vice President Leni Robredo ang mga proyekto at mga programa ng kanyang tanggapan. Matapos naman ang presentasyon, nagmosyon si Senador Juan Miguel Zubiri na aprobahan ng komite ang iniharap na budget ng OVP at gawing bukas para dagdagan. Ayon naman kay Robredo, malaking tulong sa kanilang anumang idaragdag pa sa inihirit nilang pondo, lalo't sumisentro ang kanilang programa para sa mga mahihirap na Pilipino katulad ng Angat Buhay Village sa Marawi City. Kasundo ang pinasok ng Armed Forces of the Philippines sa Misnatel, iimbestigahan ng Senado. Detalye mula kay Eagle News reporter Mayan Corbera. Pinangangambahan ni Senador Risa Ontiveros na malalagay sa balag ng alanganin ng national security ng bansa matapos payagan ang pagtatayo ng pasilidad ng Military Consortium sa loob ng military bases. Naghain ng Senate Resolution No. 137 si Ontiveros para pagpaliwanagin ang Department of National Defense sa kasundo ang pinasok ng AFP sa kumpanya ng negosyante si Dennis Uy, isang Chinese telecommunications firm. Batay sa kasunduan, papayagan ang pagtatayo ng mga pasilidad ng Mislatel sa mga military bases kapalit ng buwan ng upa. Pero paalala ni Hontiveros, bukod sa posibleng magagamit ito sa espionage o paninigtik, paglabag ito sa Section 88 ng Public Land Act kung saan nakasaad na hindi maaaring isailalim sa lease agreement ang bahagi ng military bases at kailangan muna ito sa Kongreso. Kinukasyon din ng Senador ang kasunduan dahil hindi ito ikinonsulta kay Defense Secretary Delfin Lorenzana tulad ng hindi pagkonsulta sa kahit o kalihim sa pagpayag sa mga Chinese firms na i-develop naman ang 3 isla sa West Philippine Sea. Para sa Eagle News, may Ann Vera, AM1 with 25. Mga heinous crime convicts hindi na makikinabang sa Good Conduct Time Allowance Law. Bagong implementing rules and regulations nilagdaan na. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Hindi nakasama ang mga heinous crime convicts sa mga kalaya sa ilalim ng RA 10592 o Good Conduct Time Allowance. Ito ay batay sa bagong implementing rules and regulation ng GCTA law na nilagdaan ni Justice Secretary Menardo Guevara at Interior Secretary Eduardo Año. Nirebesan ng binuong Joint DOJ-DILG Committee ang IRR ng GCTA law kasunod ng kontrobersiya sa mga heinous crime convicts na maagang napalaya at nakatagdasan ng makalaya dahil sa GCTA law. Isa sa mga lilinaw at inisisa sa bagong IRR ay ang 4 na klasifikasyon ng presong disqualified sa benepisyo ng batas gaya ng mga heinous crime convicts, escapees, habitual delinquents at recidivists. In the meantime, that Congress is doing precisely that. We are constrained with what we have right now, meaning the textual provisions of the existing law,
And we have taken it upon ourselves to revise the implementing rules and regulations upon the basic assumption and position taken by the Department of Justice and supported by the Department of the Interior and Local Government about certain exceptions to the benefits of that law. Tinukol din sa bagong IRR kung ano-ano ang mga heinous crimes. And the purpose of this revised implementing rules and regulations is we have now defined clearly the provisions of this IRR so as to prevent again this kind of anomalies and controversies. So with this, we believe, of course, the law will still be reviewed and amended by Congress, but for now, we can safely say that this IRR, revised IRR, shall be implemented and make sure that deserving PDLs shall be given the GCTA, and those who are not qualified shall not be given such privilege. May inilagay ding guidelines IRR ukol sa komite na nag-i-screen at nag-evaluate ng mga balanggo para sa GCTA. Partikular tinukoy na dapat kasama ang DOJ at mga accredited civil societies group sa screening committee. Naglagay din ng transparency provision kung saan kailangang i-post website ng Bureau of Corrections at ng BJMP ang pangalan ng mga preso na entitled sa time allowances. Magkakabisa ang bagong IRR pagkaraan ng 15 araw matapos mailathala sa mga pahayagan. Tiniyak pa ni Guevara na hindi makakasama si dating Kalawang Laguna Mayor Antonio Sanchez sa may kinabang sa ilalim ng bagong GSTA law. May makukuha pa rin naman na credit sa good conduct ni Sanchez at ang bang preso na nakulong bago maisabatas ang GSTA law noong 2013. Pero ito ay sa ilalim na ng revised penal code kung saan makakuha sila ng mas maliit na credits. We don't see any legal obstacle para doon sa mga properly nakakuha na ng na-accumulate na. They're not disqualified under the rules. Walang issue question. Point. Walang issue about the correctness or validity of the grant of their good conduct time allowance. If there are no issues pertaining to baka merong corruption involved or hindi totoo yan, and so forth and so on. Absent that, they should be able to earn the credit, and if necessary or the time allowance needed for their release has already been obtained, then there should be no reason why they should not be released immediately on account of an expired sentence. Bagamat tapos na ang IRR, binigyan ng karagdagang 60 araw ang Joint DOJ-DILG Committee para kompletuhin ang pag-review at pagrepaso sa operating manual sa pag-compute sa ibinibigay na time allowances sa mga bilanggo. Inay pa ni Guevara na pwede na makalaya ang mga presong wala namang issue sa kanilang time allowances. Para sa Eagle News, Morning C9 125. May 3 araw na lamang para sumuko ang mga convict na napalaya dahil sa Good Conduct Time Allowance Law, kundi mahaharap sila sa warrantless arrest. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, 15 araw ang deadline na binigay ng Pangulong Duterte para bumalik sa kulungan ang 1,915 convicts para sa recomputation ng kanilang time allowances. Ang paglabagan niya sa deadline ng walang makatwirang dahilan ay may tuturing na evasion of sentence. Samantala, inatasan naman ni Interior Secretary Eduardo Año ang mga pulis at mga lokal na pamahalaan na paalalahanan ang mga convict kaugnay ng ultimatum ng Pangulo. Sinabi na ni Guevara at ni Año na matapos ang deadline, aarestuhin na ng Philippine National Police ang mga hindi sumuko. May bagong Deputy Spokesperson ang Department of Justice. Ito ay si Assistant Secretary Neil Vincent Bainto. Sa Department Order 491, itinalaga ni Justice Secretary Minardo Guevara si Bainto bilang Deputy Spokesperson ng DOJ. Nakasaad sa kautusan na si Bainto ang makakatuwang ni Justice Undersecretary at Spokesperson Mark Perete sa pagpapapatid sa publiko sa mga isyong may kinalaman sa Department of Justice. Kabilang sa Joint DOJ-DILG Committee na nag-review ng Implementing Rules and Regulation ng Good Conduct Time Allowance. Pagko tiniyak naman na pananagutin ang mga Philippine offshore gaming operator na hindi nagbayad ng tamang buwis. Detalye mula kay Eagle News reporter Madeline Villar Moratillo.
Suportado ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang crackdown ng gobyerno laban sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na delinkwente sa pagbabayad ng buwis. Ito kasunod na rin ang direktiba ni Finance Secretary Carlos Dominguez sa BIR na ipasara ang mga POGO at kanilang service providers na bigong makapagbayad ng mga tax ng kanilang mga dayuhang trabahador. Ayon kay Chairman Andrea Domingo, susunod ang PAGCOR sa batas at tatalima sa otoridad ng Finance Department at BIR na ipasara ang mga tax evading POGO. Kinumpirma din ni Domingo na mag-i-issue ang PAGCOR ng mga sulat ng POGO at kanilang service providers para balaan ang mga ito. Tiniyak rin ni Domingo na may mga nakalatag ng hakbang ang PAGCOR para papanagutin ang mga pabayang POGO na hindi sumusunod sa mga financial obligations sa pamahalaan. Kabilang na umano rito ang pagpapataw ng parusa, kanselasyon ng lisensya at iba pa. Para sa Eagle News, Madeline Villamor, Otilio, I'm1, 25. Maaari ng pag-aralan ang subject na martial law sa University of the Philippines, Diliman Campus. Ito'y matapos na aprobahan ng University Council ang Philippine Studies 21, Wika, Kultura at Panitikan sa ilalim ng Batas Militar sa Pilipinas. Ganman, maaari pa rin mamili ang mga estudyante ng UP kung sa kanilang General Education Subject Requirement sa ilalim ng Departamento ng Pilipino at ng Panitikan ng Pilipinas. Welcome naman sa Malacanang ang hakbang ng University of the Philippines na ituro ang martial law bilang bagong subject sa pamantasan. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, may tuturing itong isang magandang hakbang lalo na't ang martial law ay isang subject matter na kinakailangang matutunan ng mga estudyante. Anya namang subject na may kinalaman sa governance ay dapat ituro sa mga mag-aaral at suportado ito ng pamahalaan. Iba't ibang grupo naman nanawagan sa embahada ng The Netherlands na tanggalan na ng asylum status at pabalikin ng Pilipinas ang founder ng CPP-NPA na si Joma Sison. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Sumugod sa embahada ng The Netherlands sa lungsod ng Makati ang iba't ibang grupo para ipanawagan na alisan ng political asylum status at pabalikin ng Pilipinas si CPP-NPA founder si Joma Sison. May warrant of arrest na in-issue ang Korte sa Maynila matay Sison para sa 15 counts ng murder kaugnay sa Inupakan Massacre sa Leyte noong dekada 80. Ayon sa Arrest Joma Sison Coalition o RJOM, dapat arestuhin at patasakin ng gobyerno ng The Netherlands sa kanilang bansang Sison para harapin ang mga kaso laban dito sa Pilipinas. Diit ng RJOM, hindi gawain ng isang aktivista kundi ng isang terorista ang ginagawa ni Sison at ng mga alipores nito. Mulaan nila sa Europa ay isang remote control na digmaan ang ginagawa ni Sison at ginagatasan pa ang mga European foundations para pondohan ang mga illegal na aktibidad ng CPP-NPA. Dapat anilang mapanagot si Sison hindi lamang sa terorismo, extortion at extrajudicial killings sa loob mismo ng CPP-NPA, kundi sa patuloy na pag-recruit at pag-brainwash sa mga kabataan para maging NPA combatants. Hinamon din ng mga grupo si Sison na kung talagang inosente ito, ay bumalik ito sa Pilipinas at magpasailalim sa legal na proseso. Para sa Eagle News, Maureen C9 125. Minomonitor na ng gobyerno ng Pilipinas ang outbreak ng Ebola virus sa Democratic Republic of Congo upang hindi ito makarating sa bansa. Ito ay matapos ideklara ng World Health Organization o WHO na isang public health emergency of international concern ang Ebola outbreak. Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o PUEA, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Health at Bureau of Quarantine, gayon din sa Bureau of Immigration at Civil Aeronautics Board para sa contingency measures laban sa Ebola. Noong nakaraang buwan, idineklara ang Ebola outbreak sa Congo matapos masawi ang 2,074 na tao at 3,099 pa ang nagkaroon ng naturang sakit. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, hindi pa magpapatupad ng deployment ban sa Congo at hihintay muna ang rekomendasyon ng Department of Foreign Affairs. Nagbabala naman ang Department of Environment and Natural Resources sa mga taga-Soksargen sa masamang epekto sa kalusugan ng haze na galing sa forest fire ng Indonesia. Ito ay matapos makumpirmang umabot na sa Southern Philippines, nakaka-apekto na sa buong rehiyon ang haze. Makaraang mapansin ng mga residente sa Gensan. Ayon kay Engineer Alex Jimenez, Regional Director ng Environmental Management Bureau o EMB Soksargen, unang napansin ang tila fog na nakabalot sa papawirin.
Ngunit nakakasamaan niya sa kalusugan ang naturang smog o haze na galing sa forest fire ng Sumatra at Kalamintan sa Indonesia. Batay sa air quality monitoring ng EMB Suksargen, may tuturing pa na nasa normal na level ang kondisyon ng hangin sa buong rehiyon sa kabila ng presensya ng haze mula Indonesia. Ngunit mas maganda kung mag-iingat ang publiko. Magbabalik pang Agila Balita. Agila Balita. Young Once Upon a Times. Ang pangyayari ang nagaganap sa ating komunidad sa buong bansa at magiging sa iba't ibang panig ng daigdig. Mga pangyayaring nagpapakilo sa damdamin, nagsisilbing inspirasyon at nakakaapekto sa mga mamamayan. Sa mata ng Agila, patuloy kaming maghahatid ng tunay, patas at balanse mga balita na walang ibang motibo kundi serbisyo publiko. Subaybayan ang mga hatid naming balita sa Eagle News PH Facebook at Twitter pages. At sa Eagle News Live YouTube channel. At sa aming website, ang eaglenews.ph. Mata ng Agila! Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Letters and Music. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang alas 2 ng hapon. Mga giliw naming manonood. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga sintomas para sa agarang aksyon. Gaya ng lagnat, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng ulo, rashes, pagsusuka, at pananakit at pamamaga ng mga kasukasuan. Kapag may lagnat ng lagpas ng 2 araw, magpakonsulta agad. Agila Balita. Mahigit sa 200 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng NCRPO Regional Drug Enforcement Unit sa isang condominium unit sa Pasig City kagabi. Ang narasteng suspect ay kanang kamay umano ng isang drug lord na nasa loob ng kulungan. Detalye mula kay Eagle News reporter Erlo Bringas. Sa bisa ng isang search warrant, naaresto ng NCRPO-RDEU ang umano'y supplier ng droga na si Manolito Carlos sa isang condo unit sa Barangay Rosario sa Pasig City kagabi. Inalughog ng pinagsanib pwersa ng NCRPO-RDEU, Philippine Drug Enforcement Agency, Pasig Police Drug Enforcement Unit ang condo unit ni Carlos. At dito na nga tumambad ang mga maletang ito na naglalaman ng bloke-bloke mga shabu na nakasilid pa sa mga Chinese tea bags. Ayon sa NCRPO, tinuturing nilang kanang kamay ng isang drug lord na nasa Bilibid Prison si Carlos at ito din mismong namamahala sa mga malalaking transaksyon ng droga sa Metro Manila at mga karatig na probinsya. Siya ay napag-utusan, siya ang pinaka parang contact or main distributor na nandito sa labas. So tinatawagan siya para kunin kung nasaan yung item at ito ang ginagawa niyang bodega, itong unit na ito. And then tatawagan din siya kung saan dadalhin itong mga items na ito per order. Nasa 30 kilo ng shabu ang nasabat sa suspect at nagkakalaga mga ito ng 204 million pesos. Ito na raw ang itinuturing na high value target na nahuli ng pulisya. Tikom naman ng pulisya sa pangalan ng sinasabing drug lord na nasa loob ng kulungan na may pakana umano ng pagpapakalat ng mga nasabing shabu.
Doon sa ating mga monitoring before, ito yung nagpapatunay na tuloy po rin at meron pa rin mga nagbibigay ng mga order o utos galing doon sa mga drug lord sa loob ng bilibid. Isa ito sa pinakamalaki. In fact, talaga ito ang pinakamalaki so far sa trabaho ng NCRPO. Aminado naman ang suspect sa iligal na ginagawa at anila, kumikita daw siya ng aabot sa 200,000 piso kada bloke ng shabu na kanyang maidi-deliver. Tanggapin yung pagkakahuli sa akin para matigil na rin. May takot po. Malaki takot. Kaso lang po, medyo may pangangailangan. Napasubo na rin. May mga sakit kami. Patuloy naman ang gagawing pagtugis pa ng pulisya sa mga posible pang kasamahan ng suspect. At maharap din ang suspect sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa COP 2002. Para sa Eagle News, Earl Bingas, IM1 V25. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balita Abroad. Posibleng ituloy sa susunod na linggong negosasyon ng North Korea sa Estados Unidos kaugnay ng denuclearization sa Korean Peninsula. Pero ayon sa North Korean Foreign Ministry, ikukonsidera lamang nila ang pag-abandona sa kanilang nuclear weapons kung tatanggalin ng Washington ang lahat ng external threats laban sa Pyongyang. Dagdag pa ng North Korea, ang susunod na negosasyon ng kanilang bansa sa US ay magiging decisive sa kahihinatnan ng kanilang diplomasya sa Washington. Magugunit ng nauwi sa deadlock ang negosasyon nina Kim Jong-un at US President Donald Trump matapos hindi pumayag si Trump na tanggalin ang economic sanctions kapalit ng pag-abandona sa nuclear program. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Mabilis ang naitalang pagtaas ng remittance ng mga OFW na nasa iba't ibang panig ng mundo sa nakalipas na Hunyo. Sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang personal remittances mula sa mga overseas Pilipino ay umabot ng $2.9 billion noong July 2019. 7.2% itong mas mataas kumpara sa 2.7 billion na naitala noong kaparehong buwan ng 2018. Ayon kay Bangko Sentral Governor Benjamin Jokno, ang paglago ng personal remittances sa unang 7 buwan ng taon ay mula sa remittance inflow ng mga land-based overseas Filipino worker. Nakaambag din ang perang padala ng mga sea-based worker at land-based worker na merong short-term contracts sa abroad. Mula January hanggang July 2019, sinabi ng Bangko Sentral, ang cash remittances ay umabot ng $17.2 billion na 3.9% na mas mataas kumpara sa $16.6 billion mula January to July ng 2018. Balitang Pangkalusugan. Peripheral Arterial Disease o PAD, isa sa mga sakit na kailangan pansinin bago pa lumala ang kondisyon ayon sa mga eksperto. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Agila, Tuwing Setyembre ay pinagdiriwang ang Peripheral Artery Disease Awareness Month. Ayon kay Dr. Ferdinand Cruz Jr., isang vascular surgeon sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI, ang Peripheral Artery Disease o PAD ay isa sa mga sakit na nararanasan kung may bara sa daluyan ng dugo ng isang pasyente. Yung arteries ho natin na papunta sa legs, no? Kapag ho merong harang doon sa arteries or kung meron hong balakid, bumabagal ho yung daloy ng dugo papunta sa ating legs. Eventually ho, pag lumala ng lumala, tumitigil ho yung daloy. Yun ho yung peripheral artery disease, yung mga simptomas ho naman. Binigyan din ni Dr. Cruz na ang PAD ay treatable o nagagamot at hindi hahantong sa malalang kondisyon kung ito ay maagapan. Kaya, mahalaga na malaman ang mga sintomas nito. Ang pinakaunang sintomas ho na nararanasan is yung pananakit ho ng mga binti o yung claudication na tinatawag. No? Ito ho ay paulit-ulit sa isang grupo ng muscle. Nangyayari ho upon exertion, ibig sabihin ho pag kumilos o makit na hagdan, naglakad, pag nagpahinga ho, nawawala. Okay? Habang tumatagal, habang lumalala, umiiksi ho ang distansya na nalalakad, umiiksi ho ang palapag na naakyat. Pag lumala na ho ng lumala, kahit ho nakapahinga, kahit ho nakaupo, sumasakit na ho ang mga binti niyan.
Kapag lumala po ng lumalaan lalo, nagkakaroon na ho ng sugat na mahirap gamutin, yun ho ay sobrang late na ho na stage. Para sa Eagle News, Bel Surara and Bam 1 with 25. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports! Dapat baguhin ang ilang patakaran sa PBA upang makasabay ang mga Pinoy sa estilo ng laro ng kanilang mga international counterparts. Ayon kay dating Gilas Pilipinas head coach Yeng Yao, ilang kasi sa mga rules ay bawal sa PBA ngunit pwede sa mga kompetisyon sa labas ng bansa gaya ng FIBA World Cup. Sinabi pa ni Yao na nararapat itong gawin ng liga upang malantad ang mga Pinoy sa ganitong uri ng officiating. Hawak din na niya ng mga Europeans ang bentahe sa kanilang FIBA o sa isang FIBA game dahil sanay sila sa sistema. Inilunsad kahapon ni Miss Universe 2018 Catriona Gray bilang pinakabagong boses ng traffic navigation app. Ang beauty queen ang kauna-unahang Filipino celebrity na boses ng Waze. Sinabi ni Gray na sa pamamagitan ng Waze ay makapagbibigay siya ng positive vibes sa mga biyahero saan man sila pupunta. Nais ni Gray na manatiling masaya at positibo ang mga Pinoy sa kabila ng maraming pagsubok tulad ng matinding traffic. Ang Waze ay isang GPS-based geographical navigation application program para sa smartphone na may GPS support kung saan nagbibigay ito ng impormasyon sa mga driver ng rutang pwedeng daanan para makaiwas sa mabigat na trapiko. Para maging daily navigator ang Miss Universe, kailangan lamang siyang piliin sa ilalim ng voice direction sa setting ng Waze. At yan ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angela Palmones, I'm 1 with 25. Susunod ng letters and music dito sa Net 25 at now and then kasama si Julie Fernando sa Radyo Agila.